kasi kumain simula kagabi. Eh kung basketball kaya, Ano? seryoso ka ba? Eh bagong kain nga sila. Anong trip ang gagawin? Pati na lang trip to Jerusalem. Ewan ko ba sa'yo, wala tong halong biro, seryoso ito'y ang lakas mo namang mag-trip. Gusto bang mapalo kita sa buwis? Di na lang natin papuntahin ang barkada at patulong sa ating gagawin. Etong telepono na pwede mong tawagan 25226. Hello, mga chong, mga best friends, punta naman kayo dito. O kaya ako na lang pupunta dyan. O ano, mag-trip tayo. Gusto mo punta tayo sa kahit saan? Sige na, okay, thanks mga men.